Isang maganda, black belter, nakitang nakatani sa kama kasama ang kanyang 11 months na baby. Paano natukoy ng Apple Watch ang tunay na salarin? At ano pa ang mga matinding natuklasan ng pulisya sa kanyang diary? Tara, alamin natin ang kwento ni Caroline Crouch. Si Caroline Louise Crouch ay pinanganak sa Athens noong July 2, 2001. Ang kanyang ina ay isang Pilipina na may pangalang Susan de la Cuesta. At ang kanyang ama naman ay isang Briton na si David Crouch, isang retired executive para sa oil and gas. Bagaman pinanganak si Caroline sa Greece, siya pa rin ay mamamayan ng Britanya. Noong taong 2003, lumipat ang kanyang pamilya sa Greek island ng Alonisos. Lumaki si Caroline sa maliit at magandang isla na ito na napapalibutan ng kanyang mga kaibigan at pamilya. Siya ay masayahing tao, makarisma at mabait. Marami itong pinagkakaabalahan tulad ng scuba diving, swimming at kickboxing. Si Caroline ay sikat sa kanyang lugar at minamahal siya sa maliit na komunidad na Alonisos. Noong spring ng taong 2003, habang nasa high school, nakilahok si Caroline sa parada na nagdiriwang ng Biyernes Santo. Doon niya nakilala ang isang makisig na lalaki. Ito'y turista sa isla at nandoon para magbakasyon lamang. Mabilis siyang nahulog sa lalaking ito na may pangalang Babis Anagnostopoulos, isang Griego na piloto ng helicopter. Halos doble ang edad dito kay Caroline. Sa kabila ng malaking pagkakaiba sa edad, tinanggap ng pamilya ni Caroline ang kanilang relasyon na magsimula silang mahulog sa isa't isa. Pagkatapos ng 17 months, nagpropose agad si Babis kay Caroline. Marami pa siyang gusto sa buhay, ngunit agad niyang pinili ang piloto na makasama dahil sa sila ay nagmamahalan. Masaya naman ang pamilya ni Caroline para sa kanya at ito'y nasasabik sa kanyang magandang kinabukasan. Bagaman napakabata pa ni Caroline, ang kanyang pamilya at ang lokal na komunidad ay sumusuporta sa kanilang relasyon. Sina Caroline at Babis ay nagkaroon ng isang private wedding na hindi katulad ng karaniwang kasal sa Greece. Gayunpaman, ito ang gusto ng mag-asawa at tinanggap naman ito ng kanilang pamilya. Pagkatapos, lumipat ang mag-asawa sa Glicanera, Athens, kung saan nakilala nila ang kanilang kapitbahay na may pangalang Lila, na agad namang naging kaibigan ni Caroline. Sabi ni Lila, siya ay isang napakabuting tao, mabait at tahimik ang asawa niya, private kumpara kay Caroline. Gayunpaman, tinagdagal pagkatapos ng kasal, nawala agad ang inaasahan na anak nila Caroline at Babis. Kaya ang mag-asawa ay naglaan ng 3 buwan para sa therapy. Ang kalungkutan ni Caroline ay nagtulak sa kanya na humanap pa ng ibang pagkakalibangan. Ito ay ang pagsusulat. Kaya naman, sa panahon na ito, nagsimula si Caroline na magsulat sa kanyang diary. Ayon sa isa sa kanyang mga sulat, ang pag-ibig ko para dito ay higit pa kaysa sa anumang bagay sa mundo. Pakiramdam ko ay hindi ko nakokontrol ang aking emosyon dahil sa aking hormone. At nahihiya ako kausapin si Babis tungkol dito. Alam ko maiintindihan niya ako at tutulungan niya ako, pero hindi ko magawang sabihin sa kanya. Pero susubukan ko para sa aking anak. Hindi nang taga, binayayaan sila ng isa pang sanggol na magbibigay ng kasiyahan sa pamilya. Isang anak na babae na may pangalang Lydia. Sa kabila ng pagiging isang batang ina, hindi kailanman pinabayaan ni Caroline ang kanyang pag-aaral.
Sinimulan niya ang kanyang pag-aaral sa University of Piraeus sa Attica, malapit sa Athens. Mukhang ito'y perpekto. Perpektong landas para kay Caroline. Nagsimula na rin siyang mag-post ng kanyang buhay sa social media. Puno ng litrato ng kanyang paglalakbay kasama ang pamilya. Mga romantic scenes kasama ang kanyang asawa at magagandang sandali kasama ang kanyang anak. Sa kasamaang palad, ang perpektong imahe ng buhay ni Caroline ay magugugo. Isang gabi, may isang tawag sa telepono ang yumanin sa himpilan ng mga pulis. Noong May 11, 2021, 6:12 a.m., tumanggap ang mga emergency services ng tawag mula sa isang lalaki na halos hindi mapakali at halos hindi marinig. Siya ay nanghihina, natataranta at patuloy na sumisigaw ng tulo. Sabi niya, pinasok kami ng mga magnanakaw. Ang kanyang boses ay malinaw na nagpapahiwatig na siya ay labis na natatakot at patuloy na nagpapaulit-ulit sa kanyang mga sinasabi. Sa pagitan ng mga pag-iyak at pag-umol, nakapagbigay si Babis ng impormasyon sa mga emergency services na may pagnanakaw na nangyari sa kanilang tahanan. Madaling araw, bandang 4:20 ng umaga, nagising ang kaibigan at kapitbahay ni Caroline na si Lila dahil sa isang ingay. Si Roxy, ang tuta ni Caroline, ay kadalasang tahimik sa mga oras na ito. Ngunit nabulabog ang tahimik na gabi dahil sa malakas na iyak ni Roxy. Nagising muli si Lila ng bandang 6:17 a.m. na makatanggap siya ng tawag sa telepono mula sa nagpapanik na asawa ni Caroline. Hindi maintindihan ni Lila ang sinasabi nito pero alam niyang may mali. Sabi ni Lila, "Ginising ko ang aking asawa at nababa ang telepono dahil sa pagkabahala. Tapos tinawagan ko ulit siya, sumagot siya at narinig ko siyang sumisigaw. Lumabas ako ng aming bahay at sa puntong iyon nakita ko ang mga pulis na papunta na sa aming lugar. Sa loob lamang ng ilang minuto matapos ang emergency call, dumating ang mga pulis sa bahay nila Caroline at naharap nila ang isang nakakagimbal na pangyayari na hinding-hindi nila malilimutan. Natagpuan nila ang katawan ni Caroline na wala nang buhay. Ito'y nakahandusay sa kama. Siya ay nakatali sa tabi ng kanyang 11 months old na anak. Ang bata ay umiiyak at pinipilit na gisingin ang ina gamit ang kanyang mga kamay. Maliban sa nakakaiyak na eksena sa pagitan ni Caroline at ng bata. Ang bahay ay magulo, walang laman ang drawer. Ang gamit sa bahay ay nagkanda wasak-wasak. At ang tuta ni Caroline na si Roxy ay nasa gilid ng hagdan, wala na rin buhay. Sa huling detalyeng iyon, kitang-kita ng mga pulis ang kalupitan na dinanas ng pamilya. Gaano man kasanay ang mga pulis sa mga malagim na eksena ay hindi pa rin nila may iwasang matakot sa kanilang nasaksihan. Samantala, dinala si Babis para sa pagsisiyasat. Siya ang tanging saksi ng buong pangyayari. Kaya't binahagi niya sa pulis ang bawat detalye na naalala niya. Sinabi niya na tatlong armadong lalaki ang pumasok sa kanilang tahanan at siya ay tinali. Sa kanyang harapan, nagbanta ang tatlong lalaki na papaslangin si Caroline at pinilit nitong sabihin kung saan nakatago ang kanyang mga mahalagang bagay. Noong panahong iyon, marami mga bangko sa Greece ang nababankrupt. Kaya maraming residente ang nagtago ng kanilang mga pera sa kanilang mga tahanan. Kasama doon ang mag-asawang Caroline at Babis. Tinago nila ang mga naipong pera sa loob ng isang board game box na ilanaan sa kanilang pangarap na bahay. Sabi ng piloto, siya ay nakatali at nakapiring. Wala daw itong magawa kundi sabihin sa kanila kung nasaan ang pera. Sa kasamaang palad, ayon kay Babis, nagalit ang kanyang asawa at gumanti ang tatlong armadong lalaki. Sa ganitong pangyayari, nawala ng buhay ang kawawang si Caroline. Binigay ni Babis ang mahalagang impormasyon tungkol sa mga magnanakaw. Sinabi niya
na ang mga magnanakaw na ito ay mga banyaga. Sa madaling panahon, ang Athens ay gumawa ng ingay tungkol sa nangyari kay Caroline. Lahat ay bukang bibig ang tungkol dito at lumaki ang galit sa mga dayunguhan na nasa loob ng kanilang bansa. 5 araw pagkatapos ng malagim na krimen, nakagawa ang pulisya ng isang nakakagulat at mabilis na investigasyon. Meron silang naaresto. Ito ay isang Georgian at sinubukang lumabas ng bansa gamit ang isang peking passport. Bago pa man ang trahedya ni Caroline, hinahanap na ng pulisya ang isang lalaking tumutugma sa kanyang profile batay sa ilang pagnanakaw sa Athens. May bataas sa posibilidad na ang lalaking ito ay isa sa 3 magnanakaw na nagwakas sa buhay ni Caroline. Habang ang investigasyon ay sinisiyasat, handa si Babis na makipag-usap sa media. Sa kabila ng stress at pagdadalamhati at ang mabigat na trauma na kanyang pinagdaanan, ay kalmado at maayos siya nang harapin ang lahat ng mga kamera at mikropono. Sabi ni Babis, alam ng mga pulis ang kanilang trabaho, hahanapin nila ang mga ito at ang pinagdaanan ng aking pamilya at pamilya ng aking asawa ay hindi na mararanasan ng sino man, kailanman. Sa panonood sa mga panayam sa media ni Babes, lumalabas na siya ay isang lalaking lubhang na durusa. Kaya nakapagsalita ang mga tao, sabi nila kinakailangan talaga ng tunay na tapang para gawin iyon. Kaya na-impress ako sa katotohanan siya ay nakapagsalita pa sa media ng mga sumunod na araw at ako ay medyo nagulat. 3 araw matapos ang pagkamatay ni Caroline, inilipat ang katawan niya sa Alonisos. Halos buong isla ang dumalo sa kanyang burol at labi. Lahat ay nagdadalamhati sa pagkawala ng kanilang minamahal na si Caroline. Lahat ay emosyonal sa araw na iyon. Yumayakap si Lydia sa pamilya at mga kaibigan ni Caroline. Nagtapos ang araw ng libing ni Caroline na may kislap ng pag-asa habang sinabi ng pulisya sa kanyang pamilya ang pag-aresto na kanilang ginawa. Ang lalaking na aresto ay bahagi rin ng mga lokal na criminal gang ng mga Albanian at Georgian. Ang Georgian na suspect ay dinala sa headquarters at sumailalim sa pagtatanong sa loob ng ilang araw. Habang nagdadaan ang mga araw, nakumbinsi ang pulisya na nahuli nila ang tamang tao dahil sa criminal records nito at isa dito ang brutal na pagnanakaw. Gayunpaman, ang dating Metropolitan Police Department Superintendent na si Pam Sanduk ay may mga pagdududa. Iniugnay ng pulisya ang pamamaslang na ito sa 12 na iba pang mga pagnanakaw. Bagaman ang suspect ay tugma sa lahat ng dinedescribe sa mga pahayag ng mga saksi, walang sapat na ebidensya na nauugnay sa kanilang nahuli na Georgian at sa krimen na naganap sa loob ng tahanan ni Caroline. Kaya natanggal sa pagiging suspect ang Georgian National. Nang maalis ang suspect sa kaso, napamuntong hininga ang publiko dahil sa pagkabigo, tila hindi mabibigyan ng katarungan si Caroline. Labis ang pagkalungkot ng kanyang mga kaibigan at pamilya, ito'y sa nakakagulat na balita. Samantala, patuloy ang kanyang Griyegong asawa na magbigay ng pag-asa sa pamamagitan ng pag-post ng mga larawan ni Caroline sa social media at regular itong nakikipag-usap sa mga reporter tulad ni Nectaria, isang mamamahayag mula sa Greek Press Agency. Sabi ni Babes, habang dumataan ang mga araw ay lalo akong nababahala. Nararamdaman ng mga tao ang pagkabalisa tungkol sa sitwasyon. Walang nahuli para sa pagkawala ni Caroline. May ilang iba pang mga kaso katulad ng mga pagnanakaw ang nagaganap pa rin sa mga araw na ito at nararamdaman ng mga tao ang tunay na peligro. Pagkatapos nito ay tatuon ang pulisya sa forensic investigations sa katawan ni Caroline. Ngunit dito may kakaibang mga resulta. Walang ibang DNA evidence na nagsasabi na may nakasalamuha siyang ibang tao. At kahit patinig na nila ang ilalim ng kanyang mga kuko, ito ay malinis. Ganun rin sa natitirang bahagi ng bahay. Wala itong mga bakas ng DNA mula sa sino man.
maliban sa mag-asawa. Para bang pinasok lang sila ng mga multo. Pagkatapos ay ibinaling nila ang kanilang pansin sa CCTV ng bahay ni Caroline. Malaking tulong ito upang matingnan ang krimen. Ngunit sa kasamaang palad, kinuha na magnanakaw ang SD card mula sa kamera. Ito ay kakaibang detalye para sa mga detectives. Dahil madalas ang mga magnanakaw ay kumukuha ng buong kamera, hindi lang ang memory card. Sa investigasyon, natuklasan na ang mag-asawa ay dumaan sa 3 buwan na therapy matapos ang pagkawala ng kanilang unang anak. Ang therapist ay buong kusa na nagbahagi ng mga detalye sa mga pulis. Ito ay nagsasabi na ang mag-asawa ay malayo sa nakikita ng lahat sa kanilang mga social media account. Sa ika-37 na araw ng pagkawala ni Caroline, nagdaos ang kanyang pamilya at mga kaibigan ng memorial para sa kanya sa isla ng Alungisos. Sa pagtatapos ng emosyonal na kaganapang ito, 2 pulis ang lumapit sa pamilya at sinabi sa kanila na nahuli nila ang suspect. Pumunta sila at pinasama si Babes para bumalik sa mainland upang kilalanin ang suspect. Bago sumama si Babes sa pulis, lumapit ito sa ina ni Caroline at binalita sa kanya ang pinakabagong natuklasan. Nag-usap sila at nagyakapan ng mga 5 minuto bago magpaalam. At ito na nga ang perpektong katapusan sa memorial service ni Caroline. Ngunit sa kasamaang panat, hindi ito ang dulo na inaasahan nating lahat dahil may isang kalunos-lunos na mangyayari. Dinala ng pulisya ang asawa ni Caroline sa headquarters sa Athens. Sinabi sa kanya na walang suspect na dapat kilalanin. Si Babis Anagnostopoulos ay inaresto sa ilaning ng suspetsya sa pagkitil ng buhay ng kanyang asawa na si Caroline. Siya ang pangunahing suspect. Nang lumabas ang balita ng pag-aresto kay Babes, ito ay isang malaking balita sa buong bansa. Kalahati ng mga tao ay nagulat at ang kalahati ay nagsasabing, "Alam ko na yun." Sa buong panahon ng investigasyon, ang mga investigador ay nawala sa tamang direksyon. Ito ay dahil sa sinunod nila ang sanaysay ng tanging saksi ng krimen, si Babes. Ngunit na makuha ng mga otoridad ang data sa mga cabinet ng mag-asawa, kabilang na ang fitness watch ni Caroline, biglang nagkaroon ng linaw ang lahat. Natanto nila na ang lahat ng sinabi ni Babes ay purong kasinungalingan lamang. At siya ang tunay na salarin. Sa unang pagkakataon sa paglipas ng mga araw ay halos may malinaw na timeline na ang mga investigador. Nalaman nila ang lahat ay nagsimula na mag-away ang mag-asawa hinggil sa pangangalaga sa kanilang anak. Isang araw bago siya nawala, ang cellphone ni Caroline ay puno ng research para sa mga apartment at hotel na mauupahan. Nangangahulugang iyon na pinaplano niyang makipaghiwalay kay Babes. Pagkatapos ng kanilang pagtatalo, nagsimula si Babes na magtanim ng matinding galit kay Caroline. Ito'y nagplano ng detalyado upang mapatahimik ang kanyang asawa. Bandang 1:20 AM, tinanggal ni Babes ang mga memory card ng kanilang CCTV cameras at sinira ang mga ito. Nang wala na ang mga balakid ay sinimulan na ang kanyang pinlanong krimen. Inalis muna niya ang isang maliit na bintana sa basement para palabasin na sila ay pinasok ng mga magnanakaw. Pagkatapos, sinadya niya ang ginulo ang mga gamit para magmukhang pinangyarihan na krimen. Ang lahat ay naganap ng naayon sa kanyang plano. Kaya mga bandang 4:05 ng madaling araw, umakyat si Bobby sa kwarto. At dito na nga tinapos ang buhay ni Caroline. Dito hindi napansin ni Babes ang isang ebidensya na pwedeng magdiin sa kanya. Nakasuot ang fitness watch si Caroline at nabasa nito ang pagtaas ng tibok ng kanyang puso. Sinabi ni Babes na siya ay tinali ng mangyari ang krimen. Ngunit ang GPS sa kanyang cellphone ay nagpapakita na siya ay nagpalakad-lakad sa lugar ng krimen. Matapos kunin ni Babes ang buhay ni Caroline,
ay sunod niyang pinaslang ang aso, si Roxy. Pagkatapos dito ay nilagay ang kanyang anak sa walang buhay na katawan ni Caroline. Para mabuo ang kanyang alibi ay tinaling niya ang kanyang sarili at tumawag sa pulisya. Ito ay naging perpektong kwento upang agad na makakuha ng simpatya ng buong bansa. Sinamantala niya ang kasalukuyang galit sa mga dayuhan at dinagdag pa niya. Binigay niya ang pera upang iligtas ang kanyang pamilya. Ngunit ang mga magnanakaw ay sobrang marahas at walang awang kinuha daw ang buhay ng kanyang asawa. Gumawa pa siya ng isang malungkot na eksena nang ang kanilang anak na babae ay sinubukang gisingin ng kanyang walang buhay na ina. Si Babis ay paulit-ulit na tinanong sa loob ng 8 oras sa interrogation room noong June 7, 2021. Ang mga investigador ay maingat na inimbestigahan ang lahat ng tungkol sa kanyang gawa-gawang kwento hanggang sa ito'y ma-corner na. Tinanong kung paano niya maitadial ang kanyang cellphone gamit lamang ang kanyang ilong habang ang kanyang mga mata ay nakapiring. Sinuri rin ng mga investigador na maigi ang kanyang katawan at kanyang reaksyon sa bawat bahagi ng ebidensya na inilalabas. Matapos ang ilang oras ng pagsisiyasa, inamin ni Babis na siya ang may kasalanan sa lahat ng pangyayari. Sa puntong iyon, halos lahat sa lipunan ng Greece ay naisip na si Babis lang ang taong dapat sisihin sa pagkawala ni Caroline. Nang marinig ni Lila ang pag-amin, siya ay hindi makapaniwala. Sa kabilang banda, may ilang tao sa komunidad na agad na nagduda sa asawa na makita ang kanyang pag-uugali pagkatapos ng krimen. Inisip nila nakakaiba na ang isang taong dumaan sa isang trahedya ay nakaharap pa sa media ng kalmado at mahinahon. Bukod pa rito, malugod niyang tinanggap ang atensyon ng media. Ang hindi niya alam ay inoobserbahan siya ng mga investigador ng maigi tuwing lumalabas siya sa isang panayam o pampublikong kaganapan. Kinonsidera ang kanyang body language bilang bahagi ng ebidensya na kanilang nakalap. Sa huling pagtangkang kontrolin ang sitwasyon at resulta ng kanyang parusa, sinabi ni Babis ang kwento kung bakit niya ginawa ang krimen. Sinabi niya na nag-aaway sila mag-asawa ng gabing iyon at nagbanta si Caroline na iiwan siya. Ngunit nang makita niyang masama daw ang pakikitungo ni Caroline sa kanyang anak, ay nabulag daw siya sa galit. Naramdaman niya ang kailangan niyang protektahan si Lydia mula sa sariling ina. Pagkatapos, sinabi niyang pinagsisisihan niya ang ginawa niya para protektahan ang kanyang anak. Ngunit sa kasamang palat, nakita ng mga investigador ang pagtatangka ni Babis na sirain ang reputasyon ng kanyang yumaong asawa. Ang hindi niya alam, ang pulisya ay may hawak na diary. Ito'y kay Caroline. May nakasulat sa diary at ang date ay isang taon bago ang kanyang pagkawala. Ito'y nagpakita sa mga investigador ng tunay na kalagayan ni Caroline at ang kanyang mga damdamin tungkol sa kanyang asawa. Ang kanyang sulat ay ganito, "Matapos ang ilang luha at maraming sigaw, sinabi ko sa kanya na bago ako mabuntis, iniisip kong iwanan siya. Ngunit pagkatapos ay nabuntis ako, kaya nanatili ako sa kanya upang ang aking anak ay hindi lumaki nang wala ang kanyang dalawang magulang." Pinapakita sa mga sulat na nagpahiwating na pagkatapos pakasalan si Babis na dama ni Caroline na kailangan niyang mag-ingat sa kanya. Isinulat niya na kahit na nawala ang kanyang unang anak, kailangan niyang maging maingat sa pagsasabi ng kanyang saloobin at nararamdaman sa kanyang asawa. Mayroon ding mga pagtatalo sa pagitan ng mag-asawa na kung minsan ay humahanto sa karahasan. Bukod dito, sa kanyang diary, inamin ni Caroline na sinabi niya kay Babes ang kanyang mga planong umalis mga ilang buwan bago siya mapaslang. Kahit na inamin ni Babis na siya ang may pananagutan sa pagkawala ni Caroline, ay giniit pa rin niya na ito ay isang aksidente at pinagtanggol lang ang kanyang anak na babae. Iginiit niya na si Caroline ay black belter sa kickboxing.
kaya kaya nito ipagtanggol ang sarili. Ngunit matapos ang pag-iisip tungkol dito, nagpasya siyang atakihin si Caroline habang natutulog ito upang hindi makalaban. Sa kabutiang panad, gumuhulhat ang kanyang mga kwento habang tinitignan ng mga pulisya ang nakasulat sa diary ni Caroline. Sinulat ni Caroline sa kanyang diary, "Nakipagtalo na naman ako kay Babis. Sa pagkakataong ito ay malala. Sinaktan ko siya, sinumpa ko siya at sinira niya ang pinto. Ang tanging nais ko lang ay itanong niya kung okay lang ako pagkising ko. Nagising ako na pakiramdam ko ay napakahina at pagod na pagod ako. Iniisip ko ang pag-alis at pumunta sa aking kapatid. Hindi ko alam kung magagawa ko pang magpatuloy sa relasyon namin ni Babis. Mahal ko siya ng labis at hindi ko siya maiwan. Kahit pa ang relasyon ito ay nagtutulot ng kapahamakan sa akin." Noong November 2021, ang inilathala ng mga dokumento ng pretrial court ay nagtapos na hindi ito isang crime in passion tulad ng pinagpipilitan ng lalaki, kundi isang bagay na binalak talaga ng maingat. Ang data ng fitness watch ay nagpatunay na si Caroline ay natutulog ng 2 kalahating oras bago atakihin ng kanyang asawa. Sabi ng otoridad, "Sa tingin ko sinadya ito. Lumakad siya papunta sa kama kung saan si Caroline ay natutulog. Pagkatapos ay tinakpan nito ang bibig ng asawa. Kailangan ng maraming lakas upang pigilan ang paghinga ng isang adult upang hindi makawala. Ang trahedya ng pagkawala at pagtitiis ni Caroline ay nagkaroon ng malaking epekto sa lipunan ng Grace. Siya ay isa sa mga 13 na kaso ng pagpaslang sa mga babae noong taong 2021. Naghintay si Babis Anagnostopoulos sa kanyang pagliligtis. Ito ay sa Korydallos Prison sa Athens. Kinakaharap niya ang mga alegasyon para sa mga krimen sa kanyang ginawa laban sa kanyang asawa at sa kanilang aso, at para sa mga maling salaysay na binigay niya sa pulisya. Noong November 11, 2021, iginawad ng korte sa Athens ang kustodya ni Lydia Anagnostopoulos sa mga magulang ni Caroline na sina David at Susan Crouch. Pinawi rin ng korte ang lahat ng karapatan ni Babis bilang ama ni Lydia at nagbigay ng limitado mga karapatan sa pagbisita sa kanyang mga magulang. Ang paglilitis para sa asawa ni Caroline ay nagpatuloy ng halos isang buwan. Ito ay isa partikular na mahirap na panahon para sa mga kaibigan at pamilya ng biktima. Noong May 16, 2022, ang joint jury ay humatol na may sala si Babis sa lahat ng mga alegasyon. Siya ay hinatulan na may minimum na 27 and a half years sa kulungan, kasama din ang jail term ng 11 years and 6 months para sa pagpaslang sa asong si Roxy, at meron din fine na 21,000 euro. Para naman sa pagpaslang sa kanyang asawa, siya ay hinatulan ng habang buhay na pagkakulong. Kanaunan ay sinubukan ni Babis Anagnostopoulos na iapila ang kaso at nangangatwiran na ang pagpaslang kay Caroline ay hindi pinagplanuhan. Sa kabutiang palad, ang Mixed Court of Appeals sa Athens ay nagkakaisang pinagtibay ang orinal na hatol. Ang mga magulang ni Caroline ay masaya, ngunit patuloy na naging maingat sa kung ano ang maaring plano ni Babis. Sa ngayon, nakatuon si David at Susan sa pagbibigay ng sapat na pagmamahal para sa apo na si Lydia, tulad ng pagpapalaki nila sa kanilang pinakamamahal na anak na si Caroline. Dinala ang apo sa Manila, Philippines at pinalalaki kasama ang kanyang mga pinsan. Sabi ng magulang, si Caroline ay isang anghel. Siya ay isang batang laging ngumingiti. Ang pagkawala niya ay talagang masakit. Siya ay nasa aking puso at nasa aking isipan. Ikaw, ano sa tingin mo? Wala nga bang kinalaman si Babis sa nangyari kay Caroline? Sapat na ba ang naging hatol? O may iba ka ba bang masasabi kay Babis?
Let me know sa comment section. Kung nakaabot ka sa video na ito, ay maraming salamat. Huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, and turn on the notification. Ingat ka palagi. Ciao!